Samantala, nagsagawa po ng Information, Education and Communication or IEC campaign ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa frontline responders hinggil sa operasyon ng San Roque Dam. Isinagawa ang aktibidad noong Hunyo 1 sa Santo Tomas at Hunyo 2 naman sa Bayambang, kung saan dumalo ang mga kinatawan ng iba't ibang ahensya at responder groups. Tinalakay sa kampanya ang operasyon ng dam, monitoring ng lagay ng panahon at ang protocol na sinusunod sa pagbibigay ng mga abiso sa publiko. Binigyang diin ng pagkahalagahan ng kahandaan ng komunidad at tamang pagtugon sa mga advisories. Pinangunahan ng PDRRMO Pangasinan ang aktibidad katuwang ang National Power Corporation at ang San Roque Power Corporation, DOST Pag-asa at DILG Pangasinan. Ayon sa mga organizer, layunin ng programa na matiyak na may sapat na kaalaman ang mga frontline responders para sa maayos na maibigay sa publiko ang advisories sa operasyon ng San Roque Dam. IFM News. IFM News. IFM News.